Hey guys, what's up? Welcome to my wife Honda SCOOPY CREA restoration. So, ito yung bike ng aking wife, guys. Actually guys, hindi na to gumagana at saka napabayaan na. So, tulungan nyo ako guys at samahan nyo ako na paganahin ulit natin ito at pagandahin. And also guys, welcome na welcome ako sa mga komento nyo. So comment nyo lang guys yung mga suggestion nyo sa comment section. Alright? So walk through na tayo sa motor niya. So, kinakalawang na. Alright. Kinakalawang. Pangit na. Yung pintura. Nababakbak. Madungis. Madumi na. May mga mancha-mancha. And also itong upuan. May butas. Yung reflector na red. Wala. Tornilyo. May mga kalawang na. Flat pa yung gulong. Yan, may mga spider web. Yan, may kalawang ano. So may gulong. Yun, dumi. Okay. May gamba pa. Try natin yon. Ayun, mukhang busted yung battery. So kickstart natin. So yun guys, busted siya. Kahit i-kick natin, hindi umaandar. And also, pag pinupush start natin, hindi umaandar. May coolant naman, meron din battery. Ay, hindi pala natin na-check kung merong gas. Tingnan muna natin. So guys, may gas. So yun nga, busted. Hindi siya umaandar pag kinikick. Hindi rin siya umaandar pag pinupush start, and also may gas naman. Okay, unang gagawin natin guys is paliliguan natin siya using Kobe wash and wax, so para matanggal yung mga dumi. And also guys, second na gagawin natin is gagamitan natin ng Deras lubricant para doon sa mga kalawang na tornilyo para madaling tanggalin. Alright. Tanggal na yung upuan, battery naman tatanggalin natin. So guys, ito yung battery, Motolite. Sobrang dumi. Sobrang dumi niya, oh. Linisin natin.
Bahay na ng gagamba. Binahayan na, oh. So guys, pakarga muna natin yung battery. Hopefully battery lang yung diskarga para mas madali natin mapaandar yung motor ng wife ka. Alright, so tayo sa battery charger. Yung malapit lang naman na battery charger dito sa amin. So yun guys, babalikan na lang natin yung battery, hindi nakasalang pa. So gagawin muna natin guys is babaran ng metal polish, yung mga nabubuging metal para. So guys, habang hinihintay natin yung battery natin na full charge, magme-metal polish muna tayo. Pakindabin natin to. Yan, yung mga yan. Mga metal dyan. Ito, ayan. Pakintabi natin using SCOOPY metal polish. Tara. Bukas naman, magsasahing pa ako tsaka magluluto. So ginabi na tayo guys. Kunin natin yung battery na pina-recharge natin. Sana okay pa yung battery para hindi na tayo bibili. Nakalimutan i-charge yung battery natin. Alright, babalikan na lang ulit natin. Alright, balikan na natin ulit guys. Kaya okay na. So guys, ayan, nilagyan na natin yung battery. Try natin i-start. Yung ilaw. Start. Nako, ayaw. May gas. May gas. Ayun. Ito tumutulo. Ay, tumutulong gas. Next episode. Ang puputol na. We're friends. Yan na. Ang puputol.